Good morning guys. Guys, for today's video, magpapalit tayo ng 2 injectors, number 2 at number 4. So ayan, papalitan ng bago. So kasama ko dito si Mechanic Mark. So ayan, subscribe nyo guys, Mechanic Mark. Guys, subscribe Mechanic Mark. Shout out Mr. Pedro lang sa kalam. You know. Ay, tanglit na. Kasi dito hindi masyadong tulad sa iba ng laruan. Reset. Palit injector yan. Replace injector. 2 and Saan 3. to nagbiyahe boss? Saan to biyahe na to? Ayun, sa gabi. Ah, Araw-araw. araw-araw na. Kaya kung maaga kong di ka, magkakargas sila ngayon. Mainit eh. Kanina pa tumandar no? Saan ba to galing? Sa Miguel? Malapit na. Hindi mo malapit tigan. So yun guys, replace 2 injector. 2 and 3. Tapik na yun. Alam niyo yung ano? Ano? Sorry na. Oh. Ano bang ba ito? Ha? Ano ba niya? Bakit encounter makina niya ni Master? Wala pa. Yo, what's up? Shout out. So yun guys, subscribe 40 days vlog. Mechanic Mark. Subscribe nyo guys, Mechanic Shout out Mark. sa mga fans and followers. Lalagay ko yung channel niya dito guys, Mechanic Mark. Supportahan nyo. Salamat Subscribe. kay Master Jonal. Guys, Tinanggal na ni ano, nag-ihaw tayo ng ni Mechanical Master Pedro. Master Pedro lang sa kalam. Subscribe din kayo sa channel ni ano, Master Pedro. Wala ba? Wala pa Sabi channel. yung channel mo. Gumawa ka. Para yung mga bigating. Nag-upload kayo mga short eh. Nakita mo sa akin. So, Oh, musok pa. umuusok ko. Mainit-init pa. Nag-vlog yung ano. Ano may page nito? Puto dito. Wala na. Yep. Ayan. Ang malagyan sa loob. Musok pa. Aba, hindi ko sasakain yung masalpa yung musok. Bagong luto, umuusok-usok pa. Tirak ko na yan, tirak. Quadro. So, andito yung ano guys, yung injector. Number 4 nasa loob. 6, 5, 4. Ito. So, tatanggalin yung injector 4 at saka number 2, sir. 2, 4. So, papalitan ng bago. Ano pala yung Cummins pagkakalin engine. na yan, ano? Ayan na lang. 5. Ayan, papalitan lang yan. Hello guys, mga tools yan, Cummins engine. Need to replace 2 injector because it's very sira na. 6 injector guys, so we need to replace 2 injectors, number 2 and number 4 because of low power. So Yes. Pila? Ilan tumilamsik? ha? Ilan tumilamsik? Well, Mga diesel yun? Hindi sila dyan eh. Wala. Dansman. Ising to, isa na mo sa trabaho. Iyan, pakita yung bungal ko. so yan guys, tinanggal na ni Master Pedro yung rocker arm. Eh, si Master Mechanic Mark. Ha? Ito lang. Ito 4. 4. O yan. Saka yung 2. Ano yung listan ko mo? Ha? Listan mo ko nag-agil. Kung nailisa na 5 yung ilisa na yan. Ano? Bro, baka daw taklo ba na ako, nga dili nakasil ganini. Sibli daw.
na, dapat boss, ano na yan. Di ba na yung kulay niya? Issue, need to replace 2 injector. Cummins engine. Yun. Tanggalin mo. So and guys, Ay, papalitan pareha. Kaya lang na. ito ba? Ba't hindi kayo bata? Ah.